Okay. Outside. Gigil.
Alam mo, kawasan nila lang yung bilabon. Kasi siyempre, yung laro yung bilabon, ano lang eh, blessingan eh. Kasi siyempre, pag madalas kayo naglalaro ng gano'n, yung gilas mo, nawawala eh. Siyempre kasi dahil pag nakasawa lang, gaya lang. Pero pawis ka. Hindi dapat yung mga asawa ang magkakaraan. Morning.
hintayan, di walang hintayan. Walang expectation. Baseball bat na gano'n. Nakabuelo ka pala. Kasi itsura ko lang kilala. Pag naman sa likod ka, okay. Pakita. Oo. String yan. Nakakapili ng kulay. String pa lang. Oo. Si Asian naman, hindi oh, sarap. Gusto mo yung mga steaks, saka may mga ano, meron kasi na gano'n yung sa may loob ng LLS yung papasok na pinabuhan. Yung mga
Tingnan mo sa'yo. Kuha ba ka